Agurigor ka lang aro din, nasa palibagbaga. Eh, kinamauyong mo ba? Nunong lang mo ka. Pero matri mo na. Sa dugdugit ato, hindi baka adendo ti baby upti ko na. I'm a fool for your love. Yo, what is up guys, again your boy here from Gatan. So for this vlog guys, no pala na lang nga. Ano pala kami disipon ko ubo. Talaga pag nanari, guri-guri ka na, uyak ka na pa na ito. Talaga namin manitiyam-tiyampo na ya. So aming nagsakit na yan, magpalaing kayo. Siyempre, malaing doon. Kunti guri-guri ka, mati ubo lang ka, uyak ko. Talaga nagkaunti panatang-panata. Sorry, pasensya. May sakit tayo ngayon. Siyempre, may naisipan kong mag-prank para hindi niya halata. So, wala siya dito, guys. Nagluluto siya ng... Ano ko anong niluluto niya ngayon, guys. So, wala siya dito sa tabi ko. Always siya nasa tabi ko, binabantayan ako. Makaalan. So, yung nalpas mo sunakit, nagsakitin niya. So, may naisip akong prank sa kanya. Pamalupitan na naman, guys. Para muling saksakit tayo, prank tayo. Ito guli-guli ko niya. So, ang naisip kong prank, guys, nunukin mo naman minsan. So, yun yung naisip ko, guys, no? Alam kong iba na naman yung nasa isip nyo. Siyempre, sigurado namang iba na naman yung maiisip nyo. At alam kong iba rin yung iniisip nyo kaya. Ito yung lulunukin niya, guys, no? Lunukin mo naman minsan yung pride. Yung pride lang, guys. Pride lang yung lulunukin. Wala nang iba. So, ano pang hinihintay natin, no? Let's do this prank, man. Let's go! Ginagawa mo! Thousand years later. Meron mo ka na okay kan? Ha? Okay kan? Magkata mo. Okay kan? Nagbara ka mo umana yung epos. Nagbara ka ako. Nagpainit ka ngayon niya. Ate, naubo ka na si Bongkoy. Karan makasama. Abay, doyo ko? Ha? Apa? Iyak. Hindi maligam-gam? Maligam-gam. Palaing ka na, baby. One, promise? Berarti kaki kepala Johan. Hah? Anak pa lang bantayan ka. Bantayan ka wagis na ito. Palpalay na karo din. Nalalay ka mo ito, di ba? Nagidida ka mo na tami. Nagsakit na ulo na ko. Takdal ka pala. Oy! Nagdasin ka. Nagbara pala gito ilalags mo. Okay kan? Man mo ilakay ko. Kapala dyan. Kahit pa mga? Kahit pa mga. Kapala dyan. Wala pa lang ang dyan. Sabayang din
minum-danom, parang. Na? Pala minum-danom. Sa aking subli. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Pasal. Tinak pa lang di ako maubra diwa. Na, Tinak pa lang ako maubra diwa. tapos mo ka din yung mga German. Ampay. Na? Ampay. Nakit mo ka na. Oo, ba? Pili ka ganoon eh. Sige pala magbagay. Hindi pa nabagbagay. Kaya pagpapigsanak pa lang. Basta ka palagi didag. Sige taulong na ko. Ah, pero nakakasakit na Hindi ako. ka man dyan ko na eh. Sakit na ako. Balik sexy ka. Na? Balik sexy ka. Kanay ah. Sexy na. Dahil mo na yun. Ano naman mo? Apaan naman eh. Kasi kailangan ka na yung mga papa niya. Hindi mo. Yung baga. Malagip to. Yung lagip mo. Baga mo na. No, ang pumupunta tayo. Pwede basol mo niya. Yan, makagpunta ko na. Hindi ka natalakay. Yung baga mo. Jajay. May problema? Sa'yo mo naman mo ka. Kinina. Taka man yun. Nag-gurigur ka lang arod niya. Til mo na. Sa'yo mo naman lang, maminsan lang ba? Hindi naman nakalalas naman na. Ang salamat na. Kanya arod. Taka man yun. Nag-gurigur ka lang. Kaya naman. Kawan. Ano? Hindi ka alam pa. Kung magbagada naman din naman na. Nang iba ka. Baga ni classmate ko. Kini na, mampang. Bye. Eh, kinampang ka. Kababay sa agurigur ka lang arod din. Basta pala bagbaga. Eh, kinamaulang mo mo. Tilmonin mo mo. Pagkamatri mo na. Tatugdugit ato, hindi. Baka adendo ti baby up ti. Ginagawa mo! Maminsan lang mo. Pagkamatri mo na. Tatugdugit. Tabi gurigur ka lang karudin. Basta pala bagbaga. Tilmonin lang. Tilmo na mo na. Kabil mo tayo, ma'am, sa bakstay. Iba na naman di ano. Inya nga rod. Tilmonin lang mo. Iyot ka. Inya bagbaga mo. Tapos maramdaman di ano naman. Inya maramdaman. Para si kamang tilmon. Mga agad na nakautog ka man. Uray, gurgurigur ka. Utog ka mo. Tilmonin lang mo. Inya bagbaga. Tilmon. Bakit ba di mo kahit pag-asan? Hindi ka. Habay. Nagbigat ka. Nag-explore ka ma. I-explore ko nga. Primeta di mong tilmon. Pwede bubuyahin ka na ka. Busi ko lang bibuy. Ramraman naman yun. Tilmonin lang. Yung bagbaga. Paminsan mo, padasan mo lang namayari. Hindi pa lang si ka. Tatlong mapadasan mo. Ginagawa mo! Kahit mo, tilmon mata. Sige nga, ko ma. Kasi ka na. Tilmonin mo lang mag- Inya nga, tilmon ako naklangarodin na ituktok at sa ulo mo. Bugbog ka ka man eh. Kanya nga naman ka. Gurguray ka lang arodin basta pala bagbaga. Pakala ko walang ka eh. Inya nga rod. Tilmonin mo kami maminsan na ka. Tilmon naman na. Magbaga tilmon naman. Pwede bugbog ka ka man eh. Kasi ka, magka-high-blood naman eh. Naman lang nga, trang-trang kasuan. Basta pala bagbaga. Sa bali mga panunod eh. Kanya nga rod, kasta ka man. Trang-trang kasta. Pagkakasi takat mo mga ka. Kapipay sa mga may. Tilmonin mo kami na kamaminsan ta pride mo. At ta pride mo. Tilmonin mo. Nag-vlog ka niya. Nag-vlog ka niya. Ay, sorry. Naman ni baby, masa pa lang mo
Magbalbali rin kang gawin niya. Alam mo mo kaya gawin. Kasi ko, Tinuno na. Nung magpapahira mo kahit tinuno na ka. ano naman yung baby? Natangarin. Nabalik na kaya din nag-prank na. Apis sa bali pampalot mga mino. Kukusta mo tulog at panulot mo. Na? Panulot mo no, agsaw kang ka, dano ka yung baga nga kastan, bad mo ka. Sinali mo Ano pa. talaga? Talaga sinali mo. No. Padis ka mo ng dumao. Mga katil, tinuno na. Aguri ka. Baby. Wala.